Buta niya ba ako sa asop no? May sakit ako. Tapos si Martin natin alas-kaso lahat. Pangatlong araw ko na may sakit. Binigyan niya ako ng request ko. Coffee na may bayag. Tama ba? Oo, tama. Hindi bayag yan. Ba yan? Kabaliktaran yung isa. Ay, coffee with dripping pipi. Wala yung mata ko. Sakit. Sabot tayo mga mga. Kasakit ako ngayon. 3 days ko na. Parang sunod eh. Tonsillitis. Ang kaso, isang allergic rhinitis. Yan mga kosa, nakaligo na ako. Pagkain ko smoothies, pinya, saka mangga na binabalat na niwagin. Masakit pa rin yung ulo ko at mabigat. Yun lang makakain natin kainin. Hindi tayo makalunok ng kanin. Mga prutas lang. Lagi, ewan ko. Pero yun lang nakakain ko lang. Yummy. Saboy dahil siya mga kosa. Hindi ka si Kosa Ayos, oh. Aga na gising eh, mga 5:30. Gising na si Kosa Ayos. Nag-almusal na siya ng bread. Ako papaya kasi hindi pa ganun. Ako kayong pakiramdam ko. Saka siya. Tapos next na kinakain namin, onion. What's that? What's that? Onions. Onions. Give daddy one. Give daddy. Daddy. Yes, daddy. Yes. Daddy. Ah. Thank you. Currently, nagpapaaro ko eh. Tapos may dumapong bubuyog. Ay, umalis na. Wala na yung bubuyog. Tapos kanina may mga parang maliit na scorpion. Parang dumadami na yung ano dito mga creatures dito sa bahay. Dahil siguro sa farming, ganyan daw yun eh. Pagka cultivate ka ng mga gulay-gulay, putas-putas yun, dumadami yung mga kung ano-anong insekto. Ito mga papakita ko, sample. Yan, dumami na yung langgam 18. Ay, tabambils kasi nila eh. Mga gagamba. Mga parang scorpion eh, na maliliit na green. 10 AM snack. Uy, maasim na mangga. Ito po, kakaibang insekto. Yan, kakaibang insekto nito. Diba? Insekto na naman. Madami na sila. Alagang wanda. Hindi mo na alam kung ang tawag dito, kung lugo pa ba, goto, o ano eh. Basta may 3 klase ang Pilipinas sa ano eh. Blow.